Oh my God! Ipapakita ko muna sa inyo tong strawberry farm. Strawberry farm ko at sili farm. Pero isa lang yung sili ko dito. Ayan. Itong mga lubi guys, ayan. Mga niyog yan. Kinuha ko na kasi sobra na yung natatakpan yung ano, mga strawberry ko. So ito yung strawberry farm. Ayan guys. So I'm looking forward na mamunga na to sooner kasi nilagyan ko na to ng fertilizer. So ayan. Ay, bapae talaga. So ito, kaka-transfer ko pa lang ito, tapos may ano na siya guys. So mapupuno to ng strawberry. Ayan pa yung dalawa. Ayan, strawberry na yan, pati ito. Ito guys, sangig to guys. Ito ko alam kung anong Tagalog ng sangig. Pero ano siya, para siyang ano yan, bamboo, ano yun? Kalimutan ko yung ano ng tanglad. Basta ano lang din siya ng tanglad. Tapos ito yung ano ko, sinasabi ko sa inyong sili. Hindi to farm kasi nag-iisa lang siya guys. So ayan yung bunga niya, ang laki-laki na. Plano ko gagawin itong dynamite. So ayan guys, makakapag-dynamite tayo sooner nito kasi malaki na siya guys. At ito pa, sunod-sunod na yung bunga niya. So ayan guys, ito yung sili ko guys, ito. So sooner or later makapag ano na ako guys, makapag dynamite kasi favorite ko yung dynamite kahit medyo maanghang siya pero walang katulad ng sarap. So ayan nga guys, yung sinasabi ko yung strawberry farm. Ayan yung mga strawberry farm ko. So makikita ninyo, ayun, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, malapit na magpito kasi isa. Pag may ano na yun, pag may ugat na yun, tutubo na yun, at lalaki at maging strawberry na din. So mamumunga na yan. So kaso nga lang, mayroon ko dito, tomato to guys, tomato. Tapos na tomato, namatay siya, hindi ko alam kasi transfer ko kasi dito yan eh. Dito yan nakano eh. Yan tumubo, kaya transfer ko doon, kaya yan. Medyo naman na ano siya, nalanta. Ito naman, makikita niyo may bunga to. Ito yung bunga niya. Atsal. Ayan. Green paper yan guys. Green paper. So ayan nga. Ayan lang guys. So may freebie tayo ngayon. Mamimigay ako ng lubi kung sino may gusto nito. Kasi mamamatay lang yun to dito. Kung sinong may gusto, tumawag lang sa numero at kontakin nyo na ako sa IG account. Ayun sa joke. Ayun, may pusa. Ayan si Ulap. Ulap. Ito guys, hangig din to guys. Hangig, hindi ko. So ayan si Ulap guys. Ulaps. Ayan, pusa. Yung maliit na pusa namin guys. Ayan. So maraming salamat at see you on my next vlog. Ito sangig. Ito yung sili. Ayan. Ito mga aglonema. Ayan, makikita nyo guys, malaking aglonema. Hindi ko alam kung magkano price niyan. Ito red lipstick daw yan guys. At ito din, hindi ko alam ng pangalan yan. So ayan, kung gusto nyo bibili ng mga bulaklak, bumili kayo ng mga bulaklak guys. Kasi laging mga plantito na yung mga tao ngayon. So wag nyo wag kayong ano, PM nyo ako guys. Ayan, binibinta yan lahat pero walang free shipping kasi malaya. Yeah guys, kung gusto niyo bumili ng mga flowers, nandito na yung mga flowers namin. Ayan, hindi ko alam ng pangalan. May cactus, aglonema, hindi ko alam ano to. Ayan, may mga white aglonema, red lipstick, at ayan guys, melon daw yan. At may cactus, ano yan, hindi ko alam anong pangalan yan. Ayan, may mga maliliit guys. Ayan. Ayan. So, nandito pa. Grass now. Ayan, million guys. May melon. At ito, hindi ko alam kung anong pangalan nito.
ito Orlando. Ito guys, Orlando Forever Rich. Kaya mayaman ako kasi may Forever Rich ako guys. Ayan, mayaman ako talaga. Ayan o. So ito naman, may cactus tayo. May succulent. Ayan, mga succulent guys. Ito din cactus. Sa cactus, succulent siguro yan. Ito cactus. Ito, hindi ko alam anong pangalan nito. Basta matagal na to. Ito yan, malaki na yung cactus ko. Ayan yung mga cactus. Ayan, may bird's nest tayo sa baba guys. May ano din tayo, single petal sweet honey. Red yan guys, single petal red sweet honey. At may aquarium din ako dito. May ibang gapi yan, gapi dyan, maliliit na gapi. Hindi ko alam na to. Para siyang anthurium, para siyang hindi ko alam. Basta yan. Maraming salamat guys. At ito hanging plant. Baka ka-transfer ko pa lang yan. Kaya antayin natin, magbo-bloom din yan. Thank you so much. Thank you so much guys for watching. If you like this video, please don't forget to thumbs up. And if you want to share it, it's my pleasure. Thank you so much. Anyway, if you want more or updates, or if you want to be notified in my next upload, just click the notification bell down below. Thank you and bye bye.